10 dambuhalang kasalanan ni Pinoy sa mamamayang Pilipino. Una, pagsasagawa ng iligal na operasyon sa Mama Sapano na ikinasawi ng 69 na Pilipino. Iligal ang operasyon sa Mama Sapano dahil isang suspendidong hepe ng PNP na si Alan Purisima ang pinagmando. Sadyang itinago ang Oplan Exodus sa liderato ng PNP at maging sa iba pang mataas na opisyal ng gobyerno na miyembro ng National Security Cluster tulad ng kalihim ng Department of National Defense o DND, kalihim ng DILG, gayon din sa Chief of Staff ng AFP. Iligal ang operasyon sa Mama Sapano dahil sangkot hanggang sa combat operations ang dayuhang tropang US. US ang nagpondo sa Wolverine o Exodus, nagbuo ng intelligence packet, nagtraining sa SAF-PNP, kasama ang dayuhang sundalong Amerikano ng SAF-PNP sa madugong operasyon mula sa Tactical Command Post at sa aktwal na labanan at may drone ng US na nakasubaybay habang nagaganap ang enkwentro. 69 na Pilipino ang namatay nang nag-astang General si Aquino at kinumando ang isang sensitibo at malaking operasyong pulis alinsunod sa kagustuhan ng US. Umabot sa 1,500 na pamilya ang nagbakwit sa dating payapang komunidad ng mga sibilyan sa Mama Sapano. Pangalawa, pagsuko ng soberanya ng bansa at pagsunod sa dikta ng US. Kinakaladkad ni Aquino ang Pilipinas sa gera ng US sa ngalan ng War on Terror nito at pinirmahan ang makaisang panig na Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Ipinatupad niya ang anti-Pilipino at makadayuhang K-12 na sistema ng edukasyon. Patuloy din itong nagiging inutil sa bayan at sunod-sunuran sa dayuhan sa isyu ng Spratly Islands at Sabah. Pinalusot niya ang US sa maliit na danyo sa malaking pinsala nito sa Tubataha Reef. Pinapahintulutan niya ang mga dayuhang bansa na maglabas-pasok ng nukleyar na armas sa karagatan ng Pilipinas. Pinapagamit din niya ang karagatan at himpapawid ng bansa para sa operasyong militar ng US. Pangatlo, pandarambong sa kaban ng bayan. Aabot sa 237 billion pesos ang iligal na ipinaloob ni Aquino sa kanyang solong kontrol sa pamamagitan ng Disbursement Acceleration Program o DAP. Pinakinabangan ito ng kanyang mga kapamilya, kaklase, kaibigan at kabarilan. 2 beses nang idiniklara ng Korte Suprema na iligal ang DAP. Pang-apat, kriminal na kapabayaan sa pananalanta ng Bagyong Yolanda at iba pang kalamidad. Higit sa 12,000 katao ang namatay sa mga malalaking kalamidad sa ilalim ni Aquino, gaya ng mga Bagyong Yolanda, Sendong, Pablo, Ruby, Glenda, Santi at pananalasa ng Habagat. Sa dami ng pondong hawak ni Aquino gaya ng DAP, Presidential Social Fund, Special Purpose Fund, Calamity Fund at iba pa, walang ginawa ang gobyerno para makasapat sa paghahanda at maiwasan ang matinding pinsala ng mga taunang mararaming kalamidad sa buhay at ari-arian ng mga tao. Panglima, pagpapahirap at pagbebenta ng interes ng mamamayan para pagkakitaan ng mga pribadong negosyo. Ibinenta ni Aquino para pagkakitaan ng malalaking pribadong negosyo ang mga public utilities at serbisyo gaya ng orthopedic hospital, MRT at LRT, mga komunidad na tirahan ng mararita gaya ng North Triangle at iba pa. Pang-anim, pagsirit ng presyo ng mga bilihin at batayang pangangailangan ng mamamayan habang ipinako sa napakababang halaga ang sahod. Nananatili sa 466 pesos ang minimum wage sa NCR at mas mababa sa mga probinsya habang tinatayang nasa 1,200 piso na ang halaga na kailangan ng isang pamilya kada araw para matustusan ang mga batayang pangangailangan. Pampito, pagwasak sa kalikasan sa malawakang pagmimina para pagkakitaan ng mga dayuhang kumpanya. 61% ng mining applications ang inaprobahan ni Aquino o aabot sa 1,000 sa mahigit 1,600 nag-apply. Nasa mahigit 300,000 hektarya ang binukas para sa pagmimina habang mahigit 100 bilyong piso ang kinikita at inilalabas sa bansa ng mga dayuhang korporasyon sa mina sa taong 2014 lamang. Kapalit nito, halos 40,000 pamilya ang napalaya sa mga komunidad at lupang ninuno at 31 katutubo sa mga lupang minimina ang napatay.
Pangwalo, pagharang at panluloko sa distribusyon ng lupa sa Hacienda Luisita. Patuloy na pandarahas laban sa mga magsasaka at manggagawang bukid ng Hacienda Luisita at patuloy na kawalan ng hustisya sa masaker. Pangsyam, patuloy na paglabag sa karapatang pantao at pananabotahe sa peace talks. Sa ilalim ng administrasyon ni Pinoy, lalong lumaganap ang kontraktualisasyon sa paggawa. Maraming maralit ang mga komunidad naman ang marahas na dindemolish. Umabot na sa 208 ang bagong bilanggong politikal, 204 ang biktima ng extrajudicial killings, 21 ang biktima ng sapilitang pagkawala. Samantala, pinapahintulutan ni Pinoy ang special treatment kay General Palparan at promosyon sa mga dumukot kay Jonas Burgos. Binabaliwala niya ang mga napirmahang kasunduan sa pagitan ng GPH at NDFP gaya ng Karil at Jasig. Gayon din sa pagitan ng GPH at MILF gaya ng Coordination at Ceasefire Agreement. Pangsampu, pagbibigay pabor at posisyon sa gobyerno sa mga KKKK at pagpapanatili sa kanila bagamat nasangkot sa katiwalian. Suspindido si Alan Purisima sa pagkahepe ng PNP dahil sa gun scam at korupsyon pero pinamando pa rin ni Aquino sa pumalpak na Operation Wolverine. Nasangkot sa possession of firearms at pagbili ng mga pirated DVD si Presidential Political Advisor Ronald Llamas pero pinagtanggol pa rin ni Aquino. Autor ng iligal na DAP ang kalihim ng budget and management na si Florencio Butchabad na kumontrol sa 237 billion pesos na kaban ng bayan kasama si Pinoy. Nasangkot si Alcala sa mga smuggling at kartel ng produkto sa agrikultura at nasangkot naman sa korupsyon sa Pagcor Sinagyat. Ngunit pare-parehong ipinagtanggol, pinanatili sa pwesto at pinagmalaki pa ni Aquino. Hindi mapapanagot si Aquino sa kanyang mga dambuhalang kasalanan sa mamamayan hanggat nananatili ito sa pwesto. Kaya't ang ating panawagan, taalisin at panagutin ang puppet, pasista, pahirap at walang malasakit sa mamamayang Pangulong Noynoy Aquino. Noynoy Aquino tells Filipinos that he is not a thief. Nangangako sa Diyos at sa bayan, hindi ako magnanakaw. But since the 1960s, he and his family have been stealing from the farmers and workers of Hacienda Luisita. The Cojuangcos and Aquinos acquired the hacienda through loan agreements on the condition that they distribute the land to farmers and tenants after 10 years. They never did. Nearly half a century after the loan agreements were signed in 1957, the hacienda remains in the hands of the Cojuangcos and the Aquinos. Noynoy Aquino and his family have used every trick in the book, as well as brute force and violence to retain control of more than 6,000 hectares of land that was never theirs to begin with. Noynoy Aquino said he would distribute Luisita to farmers if he becomes president. But his own cousin Fernando Cojuangco, who runs Hacienda Luisita, virtually called him a liar. Noynoy Aquino's campaign slogan is, "Kung walang korap, walang mahirap." But he and his family have been living off the riches of Hacienda Luisita, a bounty produced by the hard work of farmers and workers over the years. The farmers and workers are the rightful owners of the hacienda, but they are starving, receiving pittance salaries and wages. They have never received their rightful share of the profits of the hacienda that they supposedly co-owned. How can Noynoy Aquino explain this poverty? How can he explain this thievery? How can he ignore this injustice? Hindi magnanakaw? Noynoy Aquino and his family have been stealing from the farmers and workers of Hacienda Luisita for decades now. Walang bahid? The blood of the farmers and workers of Hacienda Luisita are in the hands of Noynoy Aquino and his family.
Thank